Kamusta mga kabakal? At nakabili tayo ng dryer. Bago pa to mga kabakal at gagawin natin. Yan. Bali, nagpatulong tayo kanina sa kumpare kung maggagawa ng washing. Tinignan yung makina at sira daw. Ngayon nakabili naman ako kahapon ng makina. Yan. Yan na ilalagay natin mga kabakal. Guys, lalagay na natin ha.
Okay guys, tapos na ang ating ginawang dryer. Okay, pwede na pakinabangan at ibenta. Thank you.